mga Maranao, ako po si Daniel Matsunaga, I'm on DJ Casper. Yan, si DJ Casper. Sa lahat ng kapatid kong Muslim, yan po si DJ Casper, si Mamrak Haludbas sa Lanao. Kaibigan ko yan, ang bait-bait niya. Siya yung tumulong sa akin sa Mindanao area. I love you, DJ Casper. I love you, kapatid na Muslim, Mamrak Haludbas. Kami po ay officially na nag-endorse sa inyo na patuloy niyo pong tagiligan ng Yellow Clickers sa kanilang mga bagong album, mga kanta. At kayo po ay tuloy pong subaybayan ng mga iba pang nilang kanta dahil po ito ay nakakandig ng puso at damdamin. Lalo na po sa mga, ano yung sabi nila sa Mindanao, mga kuna sa taniman ng okay. Katulad ng yung kinanta ni, anong formal title yun, yung kinanta ng Moina? Kundi na kanta. Kundi na kanta, at itong kanta ni Alice, Rina. So, di ba? Kundi na kanta, Rina. Oh. Parang, di ba? Napakaganda. So, that's, actually, naway, kahit gano'n lang sa kunting pinagdugtong natin, na naway gano'n, kumbaga, gawin natin habits yan. Every time, every day na tayo hihingi sa ating mga mahal sa buhay, mga relatives na bila. Kasi hindi po natin alam ang nangyayari. Malay nyo, bukas makalawa, wala na si DJ Casper. Kaya yun po na. Huwag mo na, hindi ka na naman siya. Parang ganun. Real talk tayo, hindi natin ngayon pwedeng itanggihan. Dahil yan ang katotohanan, nakahide yan eh. Anytime, pwedeng mangyari yan sa atin. Kaya po, anyway, baka po may lumurlik po kayong mensahe sa inyong mga masudid na mga supporter. O kaya, o baka naman may parang ganda kayo. Sige na, huwag tayo, ito na yung pagkakataon natin lahat. Baka mayroon tayong ibang ipupromote na kanta. Bumati lamang. Inimbitahan po namin yung mga listeners. Bukas po, meron kaming gig sa Bacolod, Chico. Ito lang sa Marawi. Tomorrow po yun. Anong oras yun? Mga 9 a.m. 10. So, aside from that, wala ba kayong pasalamatan lang? Sino bang pwede nyo pasalamatan? Na mayroon ba kayong mga manager? Baka mamaya pati yung manager nyo. Ano ba yung DJ? Hindi na ako nabanggit doon, ha? Madamay ako sa inyo, ha? Sige na, at least hindi na ako manadami sa manager nyo. Sige na. Nagpapasalamat po kami doon unang-una doon sa aming producer, si Ma'am Eileen, and then of course sa iFuel, Coffee Spot, Infinity, sa lahat po ng tumulong sa amin na ma-push yung aming kanta kasi meron po siyang music video and soon po ilalagay na namin sa YouTube channel natin. Yung dalawang And of course, yung aming sound system, Makay Sound System. Thank you very much, Makay. Yung videographer namin si Lakatoy. Ano yung real name niya? Toy Photography. Toy Photography. Sobrang galing niyang videographer. So, wala bang nakakanta na nakalaan sa amin? Meron. Actually, yung trending na kanta na kinover namin by Moros Band. So, nangingi kami ng permission po sa Moros Band. Iko-cover po namin siya dito live. Okay. Pero medyo babaguhin po namin yung tema ng kanta. Gawin natin medyo masaya. Ito na naman. Hilig to the bones, mga kaibigan. Once again, ladies and gentlemen, Yellow Clickers.